Good day, my personal finance students, and welcome to the discussion of Lesson 4, which is part of our Learning Packet 4 on your module, which is Money Management Tools. So this video is the first video for our Lesson 4, and it will cover the preparation of the Statement of Financial Position and Spending Plan. I would like to give thanks to all the sources of the materials I'm using on this presentation. So again, the materials, the content of this presentation are not mine. Thank you very much for the real owner. For those who haven't yet subscribed to my channel, please subscribe now. And after watching the full video, please comment done. Thank you very much. So again, this video will be allotted for the discussion of Statement of Financial Position. So that is also called as the balance sheet and the spending plan. So what you could able to hear from this discussion is somehow the same with what you had learned on your accounting subject. In preparation natin ng financial statements, such as the balance sheet and income statement, because actually when we talk about financial position, that refers to the balance sheet. But what we're going to have here in personal finance, of course, will be your personal financial position, your personal balance sheet, your household income and expenses, or your personal income and expenses, then your budget or your spending plan. In personal finance, these are the different money management tools that we could able to use. The first one, we have the statement of financial position, which I've mentioned earlier is our personal balance sheet. So what we have here on our statement of financial position are the actual amount based on the past period that we have. The same with our income and expenses statement. So what we have here also are the actual income and the actual expenses incurred or paid. Then, in the light of our income and expense statement and also with our statement of financial position, we could prepare our spending plan or what we call as our budget. And those amounts that we're going to have on our spending plan, since budget siya, those are forecasted figures or those are estimated or budgeted amount. So it's very important for us to know what is our current financial position. So through the preparation of the balance sheet or statement of financial position. So the same din sa income and expenses statement natin, because having an income and expenses statement with us, mas madali nating magagawa yung mga budget natin at mas makokontrol natin yung mga expenses natin. Okay, so discuss natin sila isa-isa. The first one is the preparation of the statement of financial position. If you will look at your learning packet 4, ito yung nasa assignment ninyo, no? Nasa part B ng assignment ninyo. So what you're going to include on your statement of financial position or your personal balance sheet, kagaya din on how we prepare the balance sheet or statement of financial position in a business. It will be divided into 3 elements. You have your assets, you have your liabilities, then you have your net worth. So sa financial position natin, you will write first or list down first all your assets. So i-assess ninyo yung sarili ninyo if it is a personal financial position. So that means yung kung ano lang yung talagang pagmamay-ari ninyo, whether real or personal property, whether movable or immovable property yan. Basta yung totoong sa inyo. Let us say yung titulo ng bahay ninyo, nakapangalan na sa inyo, so that will be part of your assets. Yung biniling motor or sasakyan ng parents ninyo, nakapangalan na sa inyo, so that will be considered as part also of your asset.
Then when we talk about household or family assets, syempre mas malaki ang cover nito. Lahat na ng mga properties, no, or yung mga assets natin na pangpamilya na. Real and personal property or yung mga movable and immovable properties natin. Kaya tignan ninyo kung ano yung nire-require. Kung personal ba siya or family financial position. The next part, the same din, you have to enumerate yung mga liabilities natin, yung mga payables natin. So, minsan kahit at a young age, meron na tayong mga payables kasi madalas nagpapa-deliver tayo, wala tayong cash, uutang tayo sa kapatid natin, or meron tayong mga binibili online, or meron tayong mga napipili dun sa mga brochures, kaya nag-i-incurred tayo ng mga liabilities natin. So, kung we will be talking about liabilities naman ng family, kung meron tayong utang sa bahay dahil naka-mortgage yung bahay natin, may car loan tayo, may utang tayo para sa mga educational expenses ng family natin, may utang tayo sa Bombay, may utang tayo sa kapitbahay natin. Iyon ang ilalagay natin sa liabilities natin. So ulitin ko, ang kailangang ilagay natin dito ay depende sa kung ano ang required. Kapag personal, utang mo lang. Pero kapag household or family, utang ng buong pamilya na ginamit kasi siya for the sake of the entire family. And then lastly, yung net worth natin, yung halaga natin. No, yung financial position natin, makikita yan dito sa net worth natin. Kaya nga siya tinawag na statement of financial position. Magkano ba yung halaga mo ngayon? So, it's the difference of the value of your total assets and your total liabilities. So, kung ang asset mo ay umabot ng 1,500, so ang liabilities mo ay 500, ang net worth mo ay 1,000. Pero pag ginawa ninyo yung assignment ninyo, class, tignan nyo lahat ng pagmamay-ari nyo. So, tignan nyo yung cabinet ninyo. You have there your bags, your shoes, your accessories, your clothes, may mga collections kayo dyan, may mga abubot kayo, at meron kayong relo, meron kayong mga sombrero, at mga iba't iba pang klaseng asset na pagmamay-ari ninyo. So, you have to include it as part of your personal asset. So, hindi lang ito tumutukoy sa pera mo sa bangko or pera mo sa bulsa or pera mo dyan sa iyong coin bank. So, try to look around inside your room, inside your cabinet, tignan mo lahat, i-estimate mo magkano yung asset mo doon at iyon ang ilalagay mo doon sa listing mo ng iyong assets sa personal balance sheet mo or sa personal financial position. Your activity 4 will require you to prepare a spending plan and an income statement for your family. You can able to prepare a spending plan, or a spending plan is actually our budget. So, pwede tayong gumawa ng personal spending plan, pwede tayong gumawa ng household or family spending plan. But on your activity 4, ang nire-require ko is for you to make a household or family spending plan and family income statement also. So, since it is a plan, it is a budget, what we're going to have there are budgeted income, budgeted expenses, kaya mafo-forecast natin if there will be possible gain or loss sa mga future dates or sa mga future months to come natin. So, to prepare the spending plan, kailangan may record tayo ng mga naging actual income natin sa past months at mga actual expenses paid natin. Kasi pag sinabi natin spending plan, future yan. So, budget, forecast ang ilalagay natin dyan at mahirap tayong makagawa ng forecast or ng budget kung hindi natin alam magkano yung ating mga past data. So, why do we need to make a budget? Why do we need to make a spending plan? Okay, so first and foremost,
doon sa statement of financial position natin, so mas mataas ang net worth natin, mas maganda. So we can able to increase our net worth by preparing a budget, by preparing a spending plan. So the more kasi na nagbabudget tayo, mayroon tayong mga amount na naia-allot natin for investment, naia-allot natin for savings. So nagiging part yun ng mga assets natin, nakokontrol natin yung mga spending natin, nababawasan yung liabilities natin, kaya in return, nag-i-increase ang ating net worth. Then another one, it helps us manage our money in a positive manner. So maganda talaga kung meron tayong basis sa mga ginagawa natin. So we are working on with our budget. Sinusunod natin, may pamantayan tayo sa mga gastusin natin everyday, sa mga gastusin natin sa pamilya. So lesser stress yan on our part. And it's a good thing to practice pagdating sa financial domain natin. Okay, then another reason, so having a budget or spending plan will help us analyze yung ating mga opportunity costs, mga trade-offs natin to maximize our financial well-being. So sabi ko nga, yung budget natin, based yan sa mga past data natin. Kaya dun sa past data natin, nakikita natin kung ano yung mga nangyari na pwede pa natin maging rooms for improvement sa mga susunod na panahon. So doon natin possible makita yung mga benefits forgone, yung mga opportunity cost na mga hindi natin natanggap, hindi natin nakuha because we had chosen something. Kaya pwede pa natin siyang ayusin pagdating doon sa mga future plans natin. And lastly, so having a budget, having a spending plan, it helps set and reach our goals. So, spending plan is a plan. Napaka-importante nang meron tayong plano sa buhay natin, di ba? Kung yung mga nagpaplano nga, kung minsan they turn out into a failure pa, what more kung hindi tayo magpaplano. So, kung meron tayong mga financial goals na gustong ma-achieve in short term, medium, or long term, having the budget, having the spending plan will be a big help to you. At dyan din natin makikita kung gaano natin pwedeng kabilis or katagal ma-attain yung mga gusto nating marating or gusto nating ma-achieve na mga financial goals. Since we know already the benefits of having a budget or having a spending plan, we must know now how to develop a spending plan. And these are the process in development of a spending plan. So actually, 5 yung process na yan, 5 yung steps na yan, and we will discuss them one by one. Okay, so sa step number 1 natin, sabi, we have to keep track of our current income and expenses. So the first thing that you have to do is to develop your income and expense statement applicable for yourself or personally or your family. So that's the reason why in activity 4, ang una kong pinapagawa sa inyo is to list down all the income and expenses, and you can't able to do that on your own. It's a collaborative work with your parents or with your mother or guardian or whoever is in charge with the budget. So when we talk about step number 1, pag sinabing you have to track current income and expenses, so you have to keep a record, a list of your income and expenses. Kaya nga pag nagtrabaho tayo or yung mga parents natin, tinatabi nila yung mga payslip nila. So para meron tayong record or meron tayong track, meron tayong monitoring ng income natin. Then mapapansin ninyo sa bahay ninyo yung mga resibo ng kuryente, tubig, yung mga resibo ng internet natin at iba pang mga bills. Tapos yung nanay ninyo may listahan ng mga expenses nila. That is how you track the current income and expenses. And kung ginagawa nyo yan or ginagawa yan ng parents ninyo, they are on the right track. So nasa tamang
lugar sila, nasa tamang activity sila sa pag-develop ng income and expenses statement and later on sa paggawa ng budget or spending plan. The next step is personalize your spending plan. So, syempre, iba-iba tayo ng family setup. Meron dito, meron ng sariling pamilya. Meron dito, meron na sigurong anak. Meron dito ay kayo yung mga breadwinner. Kaya, you have to personalize your spending plan. Kung wala tayong kasama sa bahay, we are living on our own, so I would not expect you to submit a household or family income statement and spending plan. So, ang ma-expect ko sa inyo, yung sa sarili nyo lang if you are living on your own. Pero kung tayo ay nakapisan pa sa family natin, what you're going to have is family income and expense statement and family spending plan. So, kaya mapapansin nyo dun sa gagawin ninyo, ilalagay nyo yung surname ninyo or yung family name ninyo. Kasi iba yung kalalabasan ng spending plan ng classmate ninyo sa kalalabasan ng ibang classmate ninyo. So, my spending plan will be different from your spending plan. Kaya, pang-atin to. No? Pang-pamilya mo yan, pang-pamilya ko to. So, walang pakialaman kung mas malaki yung gastos nila, mas malaki yung income nila saan napupunta. No? Kasi that is distinct with different families. Okay. Then, marami tayong mga ways para makapag-develop ng spending plan natin. So, unang-una pa rin dyan yung mga paper and pencil natin. Na ito talaga yung basic kasi ito talaga yung resources na available sa atin. So, meron tayong scratch paper or notebook. Ako personally, meron talaga akong parang journal talaga ng mga income and expenses namin dito sa bahay. So, yung iba medyo high-tech, no? Kaya nilang mag-create ng spreadsheet, no? Kaya nilang gumawa ng mga formula sa Excel. So, that is how they develop their spending plan. So, meron din naman sa computers, no, na pwede tayong mga ma-download ng mga software or ipa-install ng mga software sa money management para makapag-develop tayo ng spending plan. Sa cellphone, may mga applications na rin na pwede natin gamitin for budgeting. So whatever is available for us, basta importante we are tracking our income and expenses and we are having our budget. Kung ano mo man yung method na ginagamit mo, okay lang yan. Another thing that is important in preparing for your plan is the time period covered. So, dun sa pinapagawa ko sa inyo, ang i-cover ninyo, ang gagawin nyo sa plan is for the month of December 2021 na. Pero ang magiging basis ninyo ay ang income and expenses statement ninyo ng October 2021 para makita natin kung magkakaroon ng changes dun sa mga figures natin October comparing it with month of December. So in preparing our spending plan, usually it is concurrent dun sa pay period natin para yung timing ng income natin ay magja-jive doon sa pagbayad natin sa mga expenses natin. So kung ang setup ng pag-receive natin ng income natin ay every month, so yung ginagawa natin budget talaga is monthly. Yung iba, kung weekly ang sweldo, weekly ang ginagawa nilang budget. Yung iba naman, kung twice a month or kinsenas katapusan, asa is tsaka 21 yung sweldo nila, yung paggawa nila ng budget will be every 15 days. So, depende yun sa atin. Pero, doon sa requirement ko sa inyo, ang cover natin ay 1 month. And that is for the month of December. Then, step number 4, kung alam mo na yung mga income and expenses mo, no, based doon sa past data mo, and then you make your spending plan, no? Personalize, exclusive para dito sa family mo, na foresee mo na yung mga gagastosin ninyo by the month of
December in light or on the basis of your spending for October, so pwede ka nang mag-allot ng corresponding amount doon sa bawat income natin or bawat expense category natin. So there might be changes, baka yung income natin by December medyo madagdagan kasi may mga overtime work, kasi may mga Christmas bonus, may mga additional benefits, may mga 13th month pay, kaya magkakaroon yan ng changes. Kaya ahead of time na forecast mo na madami palang pwedeng maging pera by December yung family namin. So, the same din doon sa expense category natin, sa mga expenses natin, let us say, month ng October, yung kuryente natin ay nasa 1,500. O then, month ng December na yan, medyo malamig na, hindi na tayo ganun kadalas gumamit ng electric fan, baka bumaba na yung bill natin sa kuryente. So, gagamitin nating basis yung ating historical or past data para makagawa tayo ng ating spending plan para mailagay natin yung mga amount na yan sa bawat income at expense category natin. And here are the things to consider in allocating money, lalo na dun sa mga expenses natin. So you have to prioritize yung mga contractual expenses natin. Na itong mga contractual expenses natin, ibig sabihin, ito talaga yung monthly na nai-incurred natin. Meron tayong obligation sa mga telephone and communications company. Meron tayong obligation sa ating mga lessor kasi nagre-rent tayo ng bahay natin. So, let us say may mga subscription tayo sa Netflix, yan mga contractual yan na if you're not going to prioritize them, so malamang sa alam natin na mangyayari, mapuputol yung mga services na pinoprovide nila sa atin. So, karaniwan yung mga contractual expenses natin ay mga fixed yung amount na yan. Kaya hindi mahirap siyang i-reduce or mahirap siyang i-eliminate unless otherwise talagang ipatanggal na natin, ipastop na natin yung service natin. So, ang pwede nating laruin or pwede nating i-control or babaan or i-reduce yung amount, yung mga non-contractual expenses natin. So, pero wag naman yung up to the point na talagang titipirin natin yung sarili natin, lalong-lalo na pagdating sa pagkain. So, essential ang pagkain, ang vitamins, ang health, kaya kahit na ito ay non-contractual, pwede naman tayong makatipid na hindi naman magsasuffer yung health ng family natin. So, sa panahon ngayon sa pandemic, meron tayong mga natipid pagdating sa transportation, may mga natipid yung iba pagdating sa mga cost ng mga projects, ng mga requirements, pero nagkaroon naman ng expenses pagdating sa mga data na kailangang i-load sa mga load natin to attend our online classes. So, ang maganda dito sa non-contractual expenses, pwede natin siyang ma-eliminate, pwede natin siyang matanggal or mabawasan. Let us say, kung isa sa mga expenses natin, nagtumataya sa wedding, yung nanay at tatay natin, so yan, pwede natin tanggalin yan, pwede nating bawasan. Kung 3 beses siya tumataya, 1 beses na lang siya tataya, di ba? O kung meron tayong mga allotted para sa sabong or sa sugal, pwede nating ma-reduce yung mga non-contractual expenses na yan. So, na-lessen na din yung mga family bonding sa labas, yung mga pagkain natin sa mga restaurant, although open na siya ngayon, pero hindi na din kagaya ng ginagawa natin before the pandemic. So, yun yung mga non-contractual expenses na pwede pa nating ma-eliminate or mabawasan. So, sa pag-allocate natin ng budget dyan, i-consider natin baka pwedeng babaan pa yan. Kasi nga ang target natin ay magkaroon tayo ng savings, magkaroon tayo ng investment. So, here is an example of spending plan guide. Hindi ko naman sinasabi na kailangan ganito yung kalabasan, no? Okay, so looking at this example, so malaking portion nito ang napunta sa housing. So doon sa susunod kong video, makikita ninyo kung ano-ano yung mga cover ng mga expense category na yan, kung bakit ang laki ng napupunta sa housing. Kasi nga, dyan na pumapasok lahat ng mga
expenses natin with regards doon sa mga expenses natin sa bahay natin tulad ng mga utilities, mga repairs na kailangan sa bahay natin. And you could able to see it doon sa susunod kong video. Then next to it, sa spending plan natin para mapo-foresee natin kung may lalabis pa ba tayong pera or wala na or baka kulangin pa, kailangan na nating maghanap ng mauutangan. Yung parents natin kailangan magkaroon ng additional na trabaho, additional source or kailangang manghiram kasi kukulangin. Iyon ang kagandahan sa spending plan. Nakikita mo na kaagad kung meron kang excess or kung magkakaroon ka ng deficit or loss. Step number 4 is implement and control. So, hindi natin pinagod yung sarili natin na gumawa ng budget or spending plan just for nothing. So, ngayon, kaya nyo to ginagawa para matutunan ninyo kung paano gumawa ng budget, paano gumawa ng spending plan. Pero sa tunay na buhay, dapat ginagawa nyo na to kahit estudyante kayo. At ini-implement ninyo, you are working, no? Yung day-to-day decisions ninyo, yung day-to-day spending ninyo, dapat naaayon doon sa nakalagay sa spending plan ninyo. Kaya let us say sa family, kapag wala sa plan, nakakain sa labas, biglang napakain sa labas, ayan. So medyo humihina na, no? Or nag-iiba na yung pakiramdam ng nanay natin kasi alam niya kakapusin siya sa budget kasi hindi niya na-control yung spending. Alam niya nakakapusin siya at alam niya na may ibang expenses na magsasuffer. So, kaya tayo gumawa ng budget para sundin, para i-implement at isabuhay natin at kontrolin natin yung ating mga activities base sa kung ano ang nakalagay doon sa ating spending plan. What are then the different control systems or control mechanisms that we can adopt in order for us to work on with our budget? Kasi sa totoo lang, napakahirap talaga pagdating sa implementation and control because there are different temptations around us. Ako personally, sa control system, sa paggastos, sa totoo lang, wala akong Shopee, wala akong Lazada. Kapag meron lang talagang kailangang bilhin, nagpapabili lang ako sa mga kapatid ko, saka sa pamangkin ko. Kasi ayokong matempt dun sa mga sale nila. Kaya hindi talaga ako, wala talaga akong naka-download na app ng Shopee, Lazada. Wala din akong internet banking, pero meron akong GCash. No? Yun ang ginagamit ko sa pagbayad ng iba naming mga bills. Sa control system natin, let us say face-to-face tayo ngayon at weekly or monthly yung budget na binibigay sa inyo or allowance ng parents ninyo. So, ang gagawin nyo doon, kung everyday, ang baon nyo ay 150, pero binigay na kaagad ni nanay yung good for 1 week or good for 1 month, so, ang dadalhin nyo lang dapat sa school is 150 kasi yun lang ang allotted for the day. Or kung gusto nyo you have an excess money, baka merong mga contingencies, so dalhin nyo 200 pesos but do not bring all your money. Kasi kapag dala mo yung lahat ng pera mo, ang tendency talaga ay magastos natin kaagad yan in just one day. So, that is one control mechanism. So, pag nagawa nyo yun, pag nagkatrabaho kayo, maia-adapt nyo din yon. So, ako ang ginagawa ko, nagbabaon ako, I am just bringing 300 pesos sa school. No? Pag pumapasok ako, nandun na yung pang merienda, pag dumating yung mga anak ko at manghingi sa akin ng pera bago kami umuwi, kasama na dun sa 300 pesos. Nagdadala lang ako ng extra pag alam ko na may kailangan akong bilhin. And then, yung wini-withdraw ko din na from my bank, yun lang din budget namin for the week. So, nakaset na din yung budget namin every week. So, yun yung mga control mechanisms ko. Then, sinusunod ko tong envelope system na kung saan meron akong kanya-kanyang envelope doon sa mga payments na kailangan kong gawin na ngayon nga
since GCash na yung ginagamit ko, kaya medyo na-lessen na yung paggamit ko ng envelope system. Sa iba, hindi nila sa envelope nilalagay sa mga garapon. May mga label na yon na itong pera na to para sa food. Kaya every time kailangan naming bumili ng pagkain, eto yung envelope na to, yung paghuhugutan ko ng pera na yon. Or sa garapon na to, ito ay para sa mga baon ng anak ko. So every time hihingi sila ng baon, dito ko kukunin sa garapon na to or sa envelope na to. So nakaparte na, nakahati-hati na yung pera natin kung para saan. At huwag tayong kukuha doon sa envelope na hindi naman intended for that. Or else, magiging failure talaga yung paggamit natin ng spending plan. So sa iba na medyo maraming minamanage no, na pera, so meron tayong mga computer software, meron tayong mga applications sa internet, or kung gusto mo, merong someone who will administer your money, kaya nandyan yung mga depository or mga banking institution na pwedeng maghawak ng pera mo, lalo na dun sa mga naulila, no, wala pang 18 years old, kailangan pang may mga maghawak ng kanilang mga finances, so someone could able to manage their money for them. Then meron din tayong mga check register system na kapag yung mga payments natin mostly ay done through checks, yan, para na mo-monitor natin yung ating mga spending. Basta importante lang plus yung ating spending plan, yung budget natin, doon tayo gumalaw. Gastusin lang natin kung ano yung naka-budget para doon. Okay, then lastly, step number 5 is evaluate and make adjustments. So, yung spending plan naman natin yan, hindi naman yun way para ma-deprive tayo sa mga kilos natin or sa spending natin. So, ano yan? It's a plan and it is something that we are looking forward to, and it is a mean para yung mga financial goals natin ay ma-achieve natin. But there will always be a room for evaluation and making of adjustments. Kung sa tingin naman natin, masyado naman nating natipid yung sarili natin na hindi naman na naging makatotohanan talaga. So, you have to make adjustment on your spending plan. So, hindi naman ito way para hindi naman natin i-enjoy yung buhay natin. So, kailangan lang sa paggawa natin, we have to look at the different areas. Ano yung mga kailangan pang dagdagan, alin yung dapat bawasan, alin yung kailangan gawa ng adjustments. Pero, you have to do it religiously. Maganda talaga yung may sarili kang budget, lalo kayo pag nagkapamilya na kayo someday. This will be very helpful. No? Ako, ginagawa ko to ever since dalaga pa ako. Kaya yung mga na gusto kong bilhin, yung mga gusto kong putahan, yung mga kailangan ng family ko, yung gusto kong isave, lahat na attain ko yan because of making a budget, because of making a spending plan. Okay, so that's all for this video number 1 of lesson 4. So, sana with this video, ma-prepare na natin yung ating activity and also our assessment. And take note, whatever we are discussing and learning from personal finance, do not look at it as a requirement of the course. Para matapos yung BSBA, kailangan, or para makapasa ako sa personal finance, kailangan gawin ko to. So, ginagawa natin to hindi lang para sa subject, ginagawa natin to para sa sarili natin, para sa pamilya natin, because whatever things that we are learning here will be helpful on our future, will be very helpful in attaining our financial health. Okay, so that's all. Wait for my next video. Thank you for watching, class.